What's up guys? Me again, back with another video. And for today's video guys, mag-room tour tayo. And papakita ko sa inyo yung kwarto ko, which is medyo maayos na siya, na medyo magulo. Basta yun. So let's go. And 3, 2, 1. Yung nandito na tayo sa room ko. And ito nga, kung makita nyo is naka-LED lights lang tayo guys. LED lights. So ngayon, saan nakikita nyo ako? Ayan, so yung room natin is may pa-LED lights tayo. Ayan, may pa-LED. Tapos may mga nilagyan akong mga sticker. Ayan. Ayan guys, kung makita nyo, may nilagyan ako mga sticker na ganyan. Na parang design ng mga plants. So meron yan, doon. Na parang mga ilaw na style, parang mga tissue. Ayan, nakita nyo dyan. Ayan, focus ka hoy. Ayan, you're awesome, ganyan. Tapos may pa-LED lights sa baba. Yun, tapos meron dito, di pa tapos yan. Make a wish to the light. May have a light in the dark and a bright ready. And a lover for the rest of your life. Yan. Tapos, yan, may pasalamin tayo dito. Yan, makikita nyo guys. Ito nasira siya sa pag-deliver. So, sayang. Pero ang ganda niyan. And maglalagay pa tayo. And iyan, yan yung room natin. And yan, LED lights tayo. Lagay ko muna kayo dyan. Diba? Yan guys, diba? Tingnan nyo. Ang ganda niya, pwede siyang pang-vlog. Actually, magkano yung business kaya? May room tour. Diba? And yan, tapos dito sa kwarto ko, meron din akong aquarium. Yan. May aquarium din akong nilagay. So, medyo dumadami na siya kasi nanganak yung mga isda natin. And yan, papakita ko sa inyo isa-isa. So, let's go. Yan, ito yung mga aquarium natin guys. Ayun, may pa-aquarium tayo sa ating kwarto. Medyo dumadami na nga sila. So this is my first aquarium. Ayan. So meron tayo yung angelfish. Ayan. Tapos may mga molly danyos na may yellow-green. Ayun sila. And yellow-orange or and red or pink. Hindi ko alam. Sa kabila, meron naman tayo dito mga gapi. And ayan. Medyo dumadami na sila, and may mga live plants tayo para medyo healthy yung ating mga isda. And yan, so dito, ito yung binibreed ko sa ngayon. Ayan yung binibreed ko ngayon. Ayan sila. And yung isa, nanganak na siya. At andyan dito yung mga babies. Ayan, nanganak na. Andyan na yung mga babies natin. Nilipat ko na siya para medyo nakabukod siya. Tapos meron din tayong mga betta fish like veil tail. Hindi ko na saan siya. Try natin iikot. Ayun, kulay blue na veil tail. Ayan siya. Tapos meron din ako dito sa kabila na red veil tail. Ayan, diba ang ganda ng kulay niya guys. Yung medyo madumi ni aquarium, hindi ka siya nalilinis na. At syempre may palag plants tayo sa ibabaw. May mga pailaw para makita nyo. Ayan. Tapos ayan sila, mga angelfish, danyos. So, yan, dumadami na sila. Tapos ito, angelfish dito medyo maliit pa siya. Tapos mga gapi, ayan. Nagbibreed sila, dumadami. So, pag dumami na siya, ibibenta natin. Meron dito isa nakatago, ayan. Kalimutan ko anong string niya. Basta may American Blue, something ganun, American Blue. Basta yun. Yun lang pala sa mga anak. Ayun. So, sobrang dami na nila. So, yan. Kami pa-aquarium tayo dyan. Yan yung pinagkakabisihan natin. So, mula nag-lockdown, nahilig ako sa pag-aquarium. And, yan yung naging busy ko nung lockdown. Dahil nga wala rin ako work. Stop sa work. So, yan yung pinagkabisihan natin. Yan yung ginagawa natin. Nag-alaga na. Nagsimula ako lang sa isang, dito lang sa aquarium na to. Dito ako nagsimula. Ano lang siya, ang laman pa niyan dati is, normal siya. Wala siyang, alam mo yung normal aquarium lang, wala pa siyang masyadong laman. And yun lang. Ano lang siya, siguro mga 3 or 2 isda lang siya. Mga 3 or 2 lang siya. Tapos ngayon dumami. Kasi yung iba nang anak sa bumili ako. Tapos wala siyang kahalaman-halaman, wala siyang substrate na nilalagay ako. Yan, good thing din sa mga mahilig sa aquarium guys. May sasuggest ko yung substrate. Gamitin yung substrate kasi sobrang kasi niya, sabi nila kasi is maganda talaga siya for aquarium. And yun, wala pa akong masyadong filter kasi ayoko ng filter kasi medyo pricey siya guys.
So yan, medyo simple lang ang aquarium natin. Pero nagsimula lang ako dito sa isa na to. Ayan, sa isang yun. Na wala talaga siyang kalaman-laman. Ano lang siya. Isda lang siya, water, yun lang. Tapos nang bumili ako nung tree, nung puno na tree. Ayan, tapos yun, nagsimula siya dun sa isang tree. Tapos bumili ako ng isa. And sobrang ganda niya. Tapos, nadagdagan yung isda ko. Hanggang dumami siya, dumami. Dati puro gapi lang ako. Nagkaroon ako ng mga angelfish. And, ayan, may isa akong angelfish. Ang laki na niya. And yun, bumili ako ng molly. Tapos danyos. Tapos yung mga betta fish. Yun, dumami siya na dumami. So, yun. Yan yung akin sa kwarto. And, let's go. Room tour pa tayo. So, sobrang lawak kasi ng room ko. So, andun yun. Doon ako minsan nagla-live. Pag minsan. May pinagla-live ako up yan. Ngayon, yan tinabala ko kasi hindi na ako siya masyadong nagla-live. And kasi nag-ayos nga na room. And andun yung bed natin. Ayan, diyan ako natutulog. So, mas prepared ko kasi yung sa floor. Kasi mas, ewan ko lang. Para sa akin, mas bed ko yung may floor kasi yung masyadong mataas. And gusto ko rin yung parang design na yung parang double deck kasi medyo sa ilalim something ganun. Pero siguro sa kanya yun. Tapos yan, may room, may closet. This is my closet guys, mga damit. Sorry kung medyo madilim kasi nga naka LED lights lang tayo. And yan lang pinaka ilaw ko sa room ngayon. And pwede naman paglabahin dito. Ayan. So, minsan dito ako tumatambay. And yan, LED light, minsan dito rin ako nag-tiktok. Ito yung ginagamit kong background. Ayan, yung mga nagbibili ko. Diba may ilaw yung bubong natin. Yan. So yun lang yung laman ng kwarto ko guys. Ayun. So dito naka-display yung mga sapatos ko sa baba. Ayan. Yung mga ginagamit ko pag ako yung gagala. Ayan. Nandiyan nakalagay. Tapos ito yung ginagamit ko pa naglalagay pa ako. Yung mic. And ito yung mga essential natin. Tapos ano pa ba? Mga pwede pakita sa room. Basta yun lang. Yun, hindi pa ako masyadong tapos mag-ayos na room. Siguro susunod magkakaroon tayo ng room tour na part 2 na which is maayos na talaga siya lahat. Yun, abangan yun guys. So yun, pinakita ko lang yung room ko and sana nagustuhan nyo itong video na to guys. So napaka lang, simple lang yung room ko. And yun, hindi pa siya masyadong talagang maayos kasi dahil pa ako inaayos ko anong dapat kong ayusin. Pero yun nga, abangan nyo yung susunod part 2 ng room tour natin. So yun guys, that's for today's vlog. Thank you for watching to my video. And don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para every vlog updated guys. Syempre, don't forget to like this video if nagustuhan mo itong video na to. So again guys, thank you for watching and see you soon on my next vlog.